Eto na siya, ang food. So, ito na yung in-order namin. Wow! Budol fight! O, diba? So, we have here grilled chicken, yung sausage na siguro 7 inches. This is the aftermath of our lunch. Magpapadeliver po tayo ngayon ng, ayan, ng lunch po natin. And it happens to be na kilala ko yung isa sa mga may-ari ng Shrimp Pirate. So, yan po yung Facebook page nila, Shrimp Pirate. Ang in-order ko po is Mount Ocean. So, Mount Ocean, ganyan po yung itsura ng food nila. So, it will be a mukbang for this lunch. And titignan natin, itetest natin kung masarap nga ba ang mga pagkain sa Shrimp Pirate. This is the official Facebook page of the Shrimp Pirate Seafood Restaurant. And titignan natin kung asan yung location nila. I'm not sure kung asan pa yung location, but si Charmini kasi, kinukulit-kulit ako na pumunta sa kanila. Syempre, I'm sorry Charmini, wala po akong time as of the moment, but I will promise you na pupunta ako sa place nyo one time. So, sa ngayon, mag-order lang muna ako. Patikim-tikim muna. And, ayan yung mga prices. So, Mount Ocean, 1,250. Yan po yung best seller. So, yan po yung in-order ko. And, yan, yung mga iba is Beach, Please, Beach Boodle Tray. Ayan, yung mga individual orders. So, eto yung mga food na available sa kanila. So, etong pang third na to, from the top, is yung in-order ko. So, medyo marami siya with sili pa. And ito yung isang parang pang-boodle siya. And ganyan yung mga sinaserve nilang food. So, nakakapagpalaway talaga ng mouth watering. So, let's try sa mismong delivery kung ano nga ba ang talagang lasa niya. And hihintayin lang natin yung delivery. Tapos, kakain na tayo. Wait muna natin yung delivery kasi andito na daw sila. So, lalabas na ako ng bahay. Kaya, lalabas na tayo ng bahay and papapicture daw para proof of na na-deliver and proof of payment. So, andito na tayo sa gate. Hintayin na natin yung magde-deliver. So, bubuksan na natin itong gate. And, ayan, wait na lang natin paakyat yung magde-deliver na manggagaling dyan. Ayan. So, dito yung driver. And, andito na yung delivery. Tapos, magpipicture daw kami. Sabi ni Charmini. Wait lang. So, bubuksan na natin ito. Shrimp Pirate. Ayan. And saan yung stick? Eto na siya, ang food. So, ito na yung in-order natin. Wow! Budol fight! O, diba? So, we have here grilled chicken, yung sausage na siguro 7 inches. Ayan, 7 inches ulit. Ayan. Tapos, ito siguro 9 inches yung okra. Di ba mahaba siya pero payat. And then, seafood. And then, here comes the rice. Ayan. So, ready to eat. Automatic. Okay, okay. So, titikman natin itong 7-inch na jumbo. So, kung masarap siya. Uy, nadami yung chicken. And then, konting rice. Yes, pala. Ito yung knife. So, and then yung chicken. Konting chicken.
Let's try. Oh. And tikman muna natin yung chicken. Very grilled siya, masarap siya. And juicy. Tapos yung rice, very Java rice. Hindi naman siya oily, but masarap. So may cream pala siya, may cheese ang jumbo na ito. So let's try itong jumbo sausage. Parang medyo spicy, pero masarap. So parang yung ambience mo dito is parang nasa restaurant ka, diba? Since spicy lover ako, pwede natin hiwa-hiwain itong chili na into tiny bits. Wala ng soy sauce. Tapos, titikman natin itong seafood and clams. Yung clams muna. Pero wait. So, this is the aftermath of our lunch. So, ganyan na yung natira from this to this. O, diba? O, konti na lang ang natira. Yan. So, yan ang, ganyan kasarap ang shrimp pirate. O, diba? Medyo, binubis na naman ako ng pirate. So, thank you very much, Charmini Balola, or
Charmini Hidalgo Balola of Shrimp Pirate for referring me her business together with her husband, syempre si Mr. Balola. And mag-order lang if you're interested na kumuha kayo ng mag-order sa kanila. Ayan po, punta lang kayo sa Shrimp Pirate na Facebook page, tapos mag-message lang kayo doon and mamili kayo kung ano yung gusto nyong food, and then makipag-usap kayo ng bahala makipag-tsuktsakan sa kanila. And delivery fee kasi dito sa amin is 100 kasi medyo malayo kami. Baka sa inyo is mga 50. Ayan, yun po yung minimum na delivery fee. So, between 50 to 100. Ayan, so busog pa rin ako. And, so mamaya pa ako makakapag-nap after this. And, kung gusto niyo pa ng more mukbangs, ayan, mag-subscribe lang kayo dito sa channel ko, The Store of Anthony Vlogs or The Store of Anthony if gusto niyo yung mga nire-review pong mga products. And mag-comment down below lang kayo kung magsasuggest lang kayo kung saan ang next na mukbang po natin. So, reach me out also in my Facebook page, Instagram, and Twitter, The Store of Anthony. So, hanggang dito na lamang po. Thank you guys and have a wonderful day.